Hello everyone! Welcome back to our channel. So in today's video ay maglilipat tayo ng mga manok na nakakulong dito sa maliit na kulungan papunta dun sa mas malaking kulungan na nasa likuran ko. So tara, samahan niyo kami. Let's go! Hoy! Naglaro-laro ka na dyan sa puti. Itong mga heritage chicken na ito ay meron na itong 6 months old. So habang tumatagal, lalo nang sumisikip para sa kanila itong maliit na kulungan. So ngayon ay panahon na siguro para ilipat na sila dito sa mas malaking kulungan na ito. Kasi maluwag na maluwag dito. Bali 7 pirasong manok lang ang nandyan. So idagdag na natin to sila para mas malaki ang space, no? So tara, ilipat na natin. Shout out to the following subscribers: Agta Mix Vlog, Maria Ansay Vlog, Ayesha Tarik, RJL Innovations, Official ni Proy, Dindin Mix Vlog, at Bongo TV Vlog. Nancy TV Vlog, Asis Kalayo Vlogs, Dudes TV, Osang TV, Top Freddy's Treasure, Benji Ang Mini Farm, Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aming channel. So tingnan natin kung magrarambol ba itong mga to. Huwag naman sana. Huwag kayong mahiya.
rice hull sa loob. Yun na, huwag kayo mahiya. Ayan. So, sigurado maninibago pa rin sila. Kahit na dati na rin silang magkasama niyan. Eh, gano'n naman ang mga manok. Pagka bago ulit sa kanilang paningin, ay medyo hindi sila komportableng kasama pa. Sigurado may mag-aaway-aaway pa rin dyan. Lalo na ang mga lalaki. Kasi normal naman yan sa mga lalaki. Gusto nila sila lang. Kahit nga itong dalawang malalaki kong Rhode Island na tandang, nag-aaway din yung dalawang yan. Eh ngayon, meron pang isang nadagdag. Ito, which is yan yung Black Australorp na parang ano na rin siya eh. Crossbreed na rin ng ano eh. Hindi siya pure Black Australorp. So, hopefully in few days naman ay magkasundo-sundo na sila dyan. So, makikita mo ito, malaki na to. Posible na kasing mangitlog na rin yan. Dahil may 6 months na ito eh. Masikip na sa kanila. And, pagka nangitlog na eh, andyan na may ready ng pangitlogan sa taas. So makaputik ngayon dito dahil maulan at medyo ano na kasi sira na yung aming bubong dyan, kaya tumatagos na yung tubig. Ayan, kaya nababasa dito sa part na to. Okay, so that's it for now guys. Maraming salamat sa walang sawa niyong pagsubaybay sa aming maliit na channel. I hope that you liked our video for today. And please don't forget to like and share this video. And of course, don't forget to subscribe para din sa mga hindi pa nagsusubscribe. At sa mga subscribers ko naman na napili, maraming salamat po. For watching. Let's grow.